Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pakiyot. Naalang ko i-share sa inyo, never in my whole life you go nga nakainom mo og isa ka cup of coffee. So, niadto ko sa nearest Jollibee para mo palit og isa ka cup of coffee. So, karon na nandiri akong cup of coffee, musuway na jud kog inom og cup of coffee. Kay sa Jollibee, ang ako lang ginahibawan sa Jollibee kay bida ang saya sa Jollibee. Ang kape nga Jollibee. Pero di sad gumusugot no nga ang akong kape kay bitter. Ay bitter ba na? Pait. Ay parehara na pait bitter. First time nagain ako, di pa jud tamis, tangan ginaw asukar. Pero bago na ako butang asukar day, dapat day tilawan sa anak ko daan kung unsa gyud kapait ang isa ka kape. Kaya man day. Tinoy gyud na sa mainom kag kape sa Jollibee kay kayong yuga. Tungod sa kalami. Tangan itong asukar. Karon kay nabutangan na itong asukar ng kape sa Jollibee. Mali magiging akong tono pero may ako nang suwayan. Oh yes! Ang ako pangutan ako ma-hyper ba ko ano eh. Mura jud akong ganahan may tabo sa akong kinabuhi ron ba. So in the end, dapat jud ako mahibalan kung hyper ko aning kape kay first time man ako moinom og kape. So sa mga nangutan kung unsa ang diet ni Jomi Hospital na, diri dilata. Dilatarian. Mo nito ato sa napasagdaan si Jomi Hospital manghugas kay nagigutom naman siya. So dapat siya mokaon para na siya energy para unya kay na siya meeting bitaw murag mukuyog lang po ko saya. Murag mo na kini sekreto sa daily vlog bitaw. Ang kape. Wow, ko pala sa akong gibati bitaw Jomi sa niinom na kog kape. Bago buhay ko ning inom ha. Igaw na ko ning Unsa kaya? Unsa man kaya? Wala ko pala itong gibati bitaw pero ang ako nang i-update ko ron kasi Beshi Cake nagpa-color siya sa iyang buhok. So tagnaon na to unsay color siyang buhok. Is it green? No. Is it blue? No. Is it red? Closely. Is it pink? Muy bien, muy bien. Unsa naman kaya? Anong nangyari? Ang ato agenda karon maligo na lang ko, maligo po sa Jomi Hospital niya, bato dahil may mulako dahil may chuya kayo. Ako heartbeat, grabe ito ka. Bug. Grabe kayo heartbeat without Jomi, ako pala sa gibati without karon Jomi. Tama kay kayo, daw naman kayo. Mo din yung gibati sa mga kape Tagalog no, magkape na rin ko Tagalog pero sa Jollibee rin ko palik kay sa Jollibee bida ang saya. Aw, ano ako pala itong gibati basta mo ito ni kanta sa Jollibee. Gitawagan si Jomi sa Vico bitaw, ana ang Vico nga. Ala sir, kinang maputlan na ra ba mo kuryente Pwede mo lang beko ang front desk manggol ko sir, mamuto lang beko karon sir, api lang inyo ang room sir, ano manggol. So ning naog din si Jomi Hospital para mabayad sa iyang kuan, sa iyang kuryente. Dili sa bayan, ay gamanan, ay sige pila man ka buwan. Upat ka buwan sir, may bayad. Nagkwarta si Jomi, yay! At least yun, natay ko hindi yun. Ang importante, maka-vlog kayo! Yay! Natay kwarta yun. Wala ko yung kwarta yun. Uy, Jom, naunsa naman ka diya, Jom? Bakit nagsabot yun? Wala na kwarta yun. Hindi po yun. Basura man na! Maka-undiri yun. Uy! Thank you guys paglandaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video, shoutout kung malawa kay si tweet ko niyo at tabu kay Glenn. Jom! Wow! Sakurasan! At sino mo to? Pika mo kay Yamit eh! そうさ悲しみを優しさに自分らしさ Yeah!